Sorry. Internet connection for a moment. What? Ayan. Yun na. Uniform pa ako, di ba? Yeah. Okay na ba? Okay na. Yan. Okay na yan. Charlie Rodriguez, we can make a shout out now. Hello, Charlie. Thank you so much. Ayan, wala ka pang tulog, Rudy. Wala ka pang tulog, Rudy. Dantam sa coast to Bong Palawenyo. Mega shout out. Charlie Rodriguez, thank you. This way to reconnect. OMG, please tumalo. Kasama ka naman. Connection. At ngayon lang naman ako live ulit. Ayan. 4 million na house. Hintayin natin ang saman natin. Andito ba si Rhea de Peña, Julia Venera, America Marilyn, Vergara, Flora Mendoza, Jennifer Ryan. Andito kayo sa mga. Dapat andito kayo lahat. Jonah Mahal, Connie naman follow in the house. Abby Rodriguez is already here. Leslie Marmol, Stephanie Madera, Baby Case, House. Mercy Lambaca, Erica Sabina, Gianna Zala, Emma Bersana, Brisa Joy, General, Dalia Chale, Laisil, Aileen Bongkokan. Yung mga entry nyo nasa bangana, dapat nandito kayo 22 na viewer! Thank you so much. Ayan. Thank you all. OMG, connection is unsuitable connection. Ayan, pinasa ko nawawala. Present number 22, Leslie Marmol, Flora Mendoza. Leslie Marmol 11, perfect. 16 na lang tayo. Diba kailangan 100? So may 80, ano lang tayo. 84. Pero natin 100 US dollars. 100 US dollars, guys. Thank you so much. Pangit yung sweet. Yes. Ayan. Then, thing of Imas Kabile Mercy. Dilam baka mabuhay, Philippines! Audit. Make more time. For 20, Jerial! Shout out. Ikaw na kaya mag-uwi ng pak na premium today. Kamusta na kayo diyan? Nasa harang pa ako. Ayan. Thank you, Lord, sa paharang nila. Harang-harang. Siswertehin ang magpapaharang-harang ngayon dyan. Sure yan. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Hello po, Arlen Dulces in the house. Mega shout out loud. Your connection unstable. Please wait while we reconnect. Mega shout out Abigail Sandaga in the house. Thank you. So, kailangan matapos ito within an hour. Within an hour. Kunin nyo na mga listahan nyo, guys. Ayan, lakpag nyo na mga number nyo dyan. Ignore kayo dyan, Gianna Sala, Mercy ng baka, listahan nyo kayo. Top 100 barcode. Start na natin. Oh no! Ayan. Huwag na natin tayo sila kasi ako yung naglutom na. Naluluto pa ako. Morning, ayan. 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 I'm here! Sana, nai-scam si Em. Shelly Rodriguez, thank you so much. Wala pa si Luis. Ayan. Okay. Rhea de Kenya, Julian Yanera. Next, Sala 7. Emma
Kan, number one diver, Gara in the house. Ayan na, kompleto ng ating team. Parang buray, habuhin na naman si Buray. Ayan, sorry Manay, nag-iel. Pinatay ko lahat ng cellphone ko para walang kaagaw. Isa lang talaga naka-on, laptop lang. Ayan, 30 million in the house. Thank you so much. Okay. Nagbayad ako ng internet. Tapos na ang parang thumbs up. Thank you, Buray. Pakis ako na. Unstable, please wait while we try reconnect. Ano ba naman? Ang loob. Lubayan na ako, Rodi. Ayan, guys. Ayan. Station is unstable, please wait while we try reconnect. Kailan ba ako maghintay ang kailan siguro naman ang gan? Ayan. Ayusin mo yun. Ginagalaw-galaw ko para signal pa. Naloka ako. Wait lang, host. Paliguan ko muna. Sige lang sila. Bihis mo na kaya ako, no? Habang yung malistahan niya, labas nyo na malistahan. Oh my gosh. Kumakain sa tamis. Antok ako. Gusto ko lang matapos na para makagawa na kayo ng bago ulit. Kasi start na naman kami for September. Ayan. Ginutom ako sa loading. Kain ka muna, Sis Neri Kanyeda. May kami nag-alapit. Shoutout. Ayan. Ay, nagputong din. Para sila, mas magandang nanonood din sila. Diba? Para happy tayo. So, lahat pasok sa banga. Diba? I love you all from Mary Caniere. Cheers. Chichirya lang ako ngayon. Wawa naman ako. Chichirya lang. So, manay pulutan. Kopir no to. Paborito ko lang kainin ng natin. Hindi ko lang kain ng time. Gwapo na ako dito. Okay na ako. Ano pala? Iba natin para medyo may buhok. Para medyo may hamas. Okay na ako dito. Ayaw kong umalis kasi maka-boarding na naman ako. Tipi. Para di ako tipi Harang Stephanie Madera, thank you so much Stephanie Madera. GNDB by Crash is in the house. Thank you. Gusto ko namin ito mag-participate talagang alam. Thank you so much guys. Ayan, thank you. Ayan, halos nandito tayo lahat. Kulang pa ng 17. Kulang pa ng 12. While trying to connect. Pangaloob. Huwag ka naman ganyan. Rudy Fernandez. Ayan. Para hindi malapad na yung landingan natin dito. Loading malukoy kakay Manoy. Loading malukoy naman. Stacey, ano ba? Papalit naman ako.
Kappa Starlock. May evaluations presenting number 14 mula sa Kappa Starlock, Julian Lianera. Make more time. Make more time. Loading ka. Bella Jenny. Loading ba talaga? Hindi naman siguro. Hindi na. Narinig niya ako. Oy, type na narinig ako, type B. Bella. Ay. Narinig na ako. Type game, papahula muna tayo, type game. Papahula tayo ng pagkain. Oy, ako hindi na, okay na kayo lahat loading. Kayo lang. Ako hindi na, dito ako. Malinaw ba? O, di ba? Okay na, sir. Game. O, di ba? Opo, narinig ko na. Okay, thank you so much. Pagkain. Ayan, pagkain. Kain natin. Ayan, meron akong hawak dito. Start. Pagkain. Chip. Itlog. Fried rice. Bahaw. Itlog. Ulam. Chichuria. Tart. Tocino. Rice. Nova. Kuya Rose. Doritos. Hindi man ganyan. Nasa ano siya? Choices na ng mga walang kain. Lord. English tayo. Di ba? English tayo, English. Hindi ko alam kung Tagalog. Ano yung Tagalog nito? Lalaka ako. Di ko alam Tagalog nito. Hindi, pwede na siyang inulam kasi inuulam ko talaga siya. Pwede na siyang iulam. Spam? Hindi. English lang kayo dyan. Para matuto si Ma'am Emma mag-English. Ma'am Emma, Englishan tayo muna. English. Oo, pwede. Oo, pinahin nyo. Your connection is suitable. Tocino, pancit canton, no, siomai, merak noodles. Ayan. Magkano ang price? Di ba nga tatanong price ko? 555 Zuna, Emerson, noodles. Mang Tomas, cup noodles, no, century tuna, metcalf noodles, itlog, pugo. Hindi siya. Okay lang. English, it's the balls. English, it's the balls. Apo. Gatas, broccoli. Pulpos. Itatype ko yung sagot. Itang cabin wash. Wala. Broccoli, paper, brown, and cafe. Cafe loading ka. Nakaload. Ikaw lang loading ka. Kaya loading ako. Wala ko. 10 pesos lang tayo. Marami tayong 10 pesos.
Bibingka, may tama ba? Wala. Wala pa. Yeah, it's a kind of, pwede siya kind of, pero English siya English. Vegetables siya, vegetables, part of vegetables, yes, vegetables. I love it. Banana. Ano? Gar. Naila. Narinig ako? Narinig ako? Narinig ba ako? Oo, nasagot ako yung bukol, ha? Gulay lang ka. Hindi ay ma-first. Ay! Malapit na, malapit na, malapit na. Then, buko. Basta English tayo. English. English. English tayo. English tayo. Oh. Calamansi, potato, carrot, kite. Hampshire dash, nilala red. Sarap pardon. Vinegar. Sounds nakikita ko kasi onion, coffee, mat, mat. Hindi. Tomato, kangkong. Paano kayo? Green. Paano kayo? Green siya, English green. English green. Part of vegetables. Vegetables. Ano ba? Vegetables. Vegetables or fruits. Green. Diba? Lettuce. So, di dami tayo. Dalawa lang ang tamtak. 19 tamsak ako meron dito, bebe. Mag-refresh ka, ano, family, refresh ka. Meron ako 19 tamsak. Ayan. Here. Let. Ay, meron na. And stop. Meron na. Ayan. Stephanie. Sounds like cucumbers. Cucumber, guys. Cucumber. Ipa tanong klase. Ay, Pilipino, Tagalog lang. Hindi ko alam Tagalog dito. Oh my God. Cucumber. Cucumber. Sorry naman. Sabi ko sa tago tayo. Hindi ko alam. Basta may sumagot ako. Salang ako na. Sumagot yan, nakita ko. Ay, pa-check nila ako sa sumagot ng ba. English lang yung first English. Pero wala naman sumagot Pilipino. Abigail Santaga. Abigail Santaga. Tama ba? Abigail Santaga. Abigail Santaga ba? Pilipino pala. Marimar. English yun pala. Thank you, Abigail. Akala ko ilalagay sa mata yung nakaka. Yung fake it. Dahil ka. Ala, oy.